bago tayo mag-break, tila napapangiti yata si Attorney Trixie. May isang estudyante na gusto pong magtanong sa inyo. Tawagin natin si Joyce. Joyce. Good afternoon po. Para po kay Senator Sagisag po. Ay, kay Senator Sagisag ba? Sag po. Si CJ Corona po, labas po ng labas sa TV, pero po sa impeachment, hindi po siya lumalabas. Ano pong masasabi niyo po doon? Well, yun nga isang pinupunan natin na he should testify under oath subject to cross-examination. Yung violation ng sub-judicial rule. At yun nga, talagang ang gusto niya lang yatang padala si Mrs. Corona. Siya mismo ang dapat pumunta para ma-put under oath at matanong. Kasi yun, very safe yung ginagawa niya. Yung asawang pinapapunta. Parang yung si Bacala, ito yung godfather sa New York. Tuwing umaga, pinapa-start ng kotse si Mrs. Nagtatakip ng tenga, ganun. Pagka hindi sumabog, okay si Mrs. Bye-bye. Yun ang parang labas dito Bakit siya nagtatago sa skirt ni Christina? Siya ang dapat pumunta ron under oath at matatanong. Nais ko lang, meron pang katanungan. Yes, I'd like to ask lang si Representative Erin Tanyada. No? Kasi kaya pala nagkainitan noon itong Malacanang at ang hudikatura kasi ayaw iparelease ng Malacanang yung budget ng buo sa hudikatura dahil nga yung palang mga vacant positions na hindi nagagamit yung budget para doon, binibigay as bonuses dito sa mga empleyado ng hudikatura. Kaya pagkalaki-laki at pagkarami-rami mga bonus. Wala ba kayong balak na gumawa ng panukalang batas para i-streamline ito para naman, kagaya nung nangyari sa MWSS, pinigil ng ating Pangulo, naglabas siya ng executive order para mapigil yung sobra-sobrang bonus na ibinibigay sa mga empleyado ng mga GOCs at GFIs. Kasi paano ang laban ng tao dito, ang taong bayan? Well, ang problema nga sinubukan nga po nung budget season last year na yung pondo para sa mga empleyado o judges na masabi po natin kailangan i-fill up ng ating hudikatura, ma-hold muna ng executive branch until such position is filled up. Maraming nagsabi mismo sa loob ng House at sa Senado na ito po ay violation sa fiscal autonomy ng judiciary. So, nagkaroon po ng konting banggaan po dito. And at the end of the day, ang nangyari po, nagkaroon ng agreement in such a way that the funds will be released. Ang kailangan gawin ng Supreme Court, they have to report always to the Department of Budget and Management of the filling up of such a vacancy. Now, we don't know what will happen this budget season. Kasi kung may papakita na talagang hindi talaga ginagamit na naman sa tamang wasto, sa tamang pamamaraan itong pondo po ng tinatanggap po ng judiciary, then again, we will be at heads. No? Pwedeng pag-isipan po ang paggawa po ng batas, pero sa tingin ko may mag-question dyan. It will go again to the home court of the Supreme Court and they can always say that law is unconstitutional. So it has to come also from within the Supreme Court na magkaroon po ng transparency and good governance. No? I just like to inform everybody, lalo na ating mga estudyante, na in a while po aalis na po si Congressman Erin para umattend ng isang press conference. Kaya kung meron po kayong mga katanungan para sa kanya, tanungin nyo na bago siya umalis. I just have a question, Congressman Tanyada. Sa tingin niyo po ba, kung naipasa na itong FOI bill, ay sana naging mas madali ang trabaho ng mga prosecutors? Well, isa yun, no? Kung babalikan po natin yung 14th Congress, malapit na sana pinasa ito. At na-ratify yung Bicameral Conference Committee report ng Senado. Ang naging problema po, pagdating po sa House, on the last day of session, and we were about to ratify it, one member from
Gloria's camp questioned the quorum na alam naman po namin may quorum po kami. So hindi na-ratify. This 15th Congress po ay usad pagong ang nangyayari po sa Freedom of Information Bill. Anong ibig ko po sabihin? Last February of 2011, nagkaroon na po kami ng consolidated report tungkol sa Freedom of Information. Mula February 2011 hanggang March 13, no, a few days ago, hindi nagkaroon po ng committee hearing ang Committee on Public Information with regard to the FOI. I don't know the reasons of the chairman of the committee. Parang naghihintay ng senyales kung kanino man, no? Alam naman po natin nung January naglabas na po ang statement ang ating pangulo at kami po ay nagpapasalamat, but it still took the committee another 2 months to set it for hearing, and now the other issues from the other congressmen na sana na-address namin, no, last year. Ngayon pa kailangan po naming harapin. Meron pong point na gustong ilagay ni Congressman Antonino yung usapin tungkol sa right of reply, no? Merong si Congressman Romualdo naman gusto rin magkaroon ng freedom of information sa mga private corporations. So these are issues that should have been settled even last year, pero hindi nagawa po 'yan. Umaasa pa rin po ang inyong lingkod na before the year ends ay magkakaroon po tayo ng isang Freedom of Information Act. Si Congressman Erin, Tanyada. tawagin natin si Avi mula sa studio audience natin. Yes. Sir, good afternoon. Good afternoon. Sir, ano po kaya yung magiging epekto ng nagaganap na impeachment ngayon at magiging resulta nito sa magiging political landscape at political history, specifically sa specifically, sir, sa magiging tatlong branches ng Sangguniang Pilipinas? Well, maganda yung tanong mo, no? Unang-una, sa tingin ko po, kung masabi po natin, matanggal po natin si Chief Justice Corona, ito'y magpapakita na yung proseso ng impeachment talaga ay umaandar dito sa ating bansa. Pangalawa, yung usapin ng accountability, no? So, pinapakita po natin sa ating mga mamamayan na kahit gaano kataas ang posisyon mo sa ating pamahalaan, ay may pananagutan ka sa taong bayan. Pangatlo, dito natin pwedeng maibalik uli yung usapin ng pagtitiwala sa sistema po ng hudikatura. Pang-apat, dito natin masusubukan rin, no, yung resolve ng ating pamahalaan na habulin yung mga tiwaling opisyal dito sa ating gobyerno, lalo-lalo na si dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo. Nikki, gusto ko lang balikan itong usapin tungkol sa Freedom of Information Bill. Gusto ko tanungin si Mr. Casiple, sa tingin niyo po ba, kaya sabi nga ni Congressman Erin, usad pagong itong bill na ito sa Kongreso, sa tingin niyo kaya matagal ito ay dahil marami rin sa ating mga mambabatas ay may maraming tinatago? Mukhang yun ang dahilan bakit hindi nabuksan yung mga dollar account. Gagaling ko lang kanina sa isang workshop ng AMLA, no? Ito yung anti-money laundering. At naging issue nga yan. Ako tingin ko, hindi lamang mga batas, unjust namang i-single out sila. Pero malaki talagang usapin yung freedom of information pagdating sa ating public officials. Kasi sila talaga ang target nito Hindi sila beneficiary nito. Lalo na yung incumbent. Kaya nga marami nagtataka na nung panahon ni GMA, yung mga nasa pwesto ngayon ay siyang nagdadala ng issue na yan. Pero nung nakaupo na, ay biglang naging pagong na yung takbo. Pero tingin ko, lohikal yun kasi pag nagbukasan tayo ngayon ng mga record, hindi yung record ni GMA ang mabubuksan. Ang record ng mga nasa gobyerno ngayon. Di ko alam kung paano nila tinitingnan o sinasabi kasi nila tiyakin na maayos yung proseso ng paglabas. Hindi naman sila against sa bill per se, pero yung nila naman dapat ay hindi daw maging parang binggansa sa mga opisyal.
Nais ko lang kunan ng reaksyon, si Representative Erin. Mga mambabatas pala ang dahilan kung bakit hindi Well, maipasok. unang-una, dito natin susubukan. Dahil ina-acknowledge ko naman po yung mga suggestions po ng Malacanang, no? Ito po ay importante. Sa isang section po sa bills, may mandatory disclosure sa website at ng SALN, no? These are the President, the Vice President, the Senators, the members of Congress, members of constitutional commissions, the Ombudsman, one general up in both AFP and PNP. Mandatory posting on the websites of their office. So hindi na dapat pumunta pa ang isang mamamayan sa tanggapan po at para humingi, no? Ay alam naman po natin yung naging kasaysayan po ng ating mga citizens kung pumupunta po sa opisina si Senator Sagisag, humihingi ng SALN ng Supreme Court, given the runaround, no? Now, if this bill passes, may mandatory disclosures on their websites already. And this was introduced po by the study group from Malacanang. And ito'y makakatulong po sa atin lahat. Nikki, isa sa mga mabebenepisyohan din nito ay yung kapwa natin mga mamamahaya. Gusto ko malaman ang views ni Sir Conrad tungkol dito sa Freedom of Information Bill. I think yung generally supported yan ng media because it makes it easier for the job of journalists to do things. I think, if I recall right, ang pinagmulan yan sometime during the Gloria administration, yung executive privilege. Pagkatapos ng executive privilege, hindi ba nag-demand yung mga you open your accounts, you open your books. It should make it easier actually. Pero ang feeling ko nga dito, parang may resemblance yung freedom of information dito mismo sa sa impeachment. I think ang taong bayan na makikinabang nito Pero yung mismo mga opisyales, may takot talaga sa ganun Tama yung sabi ni Mon Pagkatapos tapos na nanalo yung panibagong administrasyon, marami dun sa mga nagpapabor dati ng freedom of information, biglang naging matumal. Kasi silang tatamaan din ngayon Parang impeachment din Actually, isipin mo, ang pinakakampi lang talaga ni Presidente rito, yung taong bayan. Kasi yung mga tinitira kay Corona, totoo na naman, i-apply mo dun sa mga ibang tao. Kahit yung mga senator judges, kahit yung prosecution at defense, marami dun tatamaan. Follow-up question na I think maraming takot din sa corruption. Ang implications talaga niyan, pag na-convict si Corona, is that it can really go very, very far. Maraming tatamaan dito. And I think yung iba talaga, ilang din dyan baka pati kami next matamaan. Mga businessmen, nakakabahan din, baka kami tamaan din ng ganyan. So in effect, pag inisip mo na mabuti, ang kakampi talaga ni Presidente dyan, yung taong bayan. That's why I'm so earnest na kailangan yung taong bayan should be heard. Dapat we should be behind this thing. Because the implications talaga niyan are large. Pero parang napakabigat ng kalaban ng media dito, no? Because these are congressmen, no? You think pag hindi ito nagawa kaagad, mahihirapan tayo sa ating paglaban sa graft and corruption? That's what you need the people for all the time. Kailangan talaga may public pressure, otherwise magiging matumal. It's the same thing with yung issue ng gun ban. Gun ban will never really go through that. Issue ng divorce, takot sa Catholic Church. All these things lagi may resistance. So you need the people, you need public